Ayan mga kamamashi, bali habang tinototal nila yung mga napamili ko, ayan, itour ko kayo dito kinabalong. Bali dalawa yung tindahan nila, yung isa is mga cheap toys, gamis, dito naman is mga pang party needs. Ayan, kompleto sila dito. Kung may mga hinahanap kayo, ayan, dyan lang yan sa may ano, sa may bagsakan ng mga paninda sa loob. Ayan. Tanong nyo lang kung saan yung Balong Store. Is, kilala naman sila dyan. Ayan. Medyo looban lang yung tindahan nila. Ayan, mga balloons. O, diba? Nagre-repack din sila. Ayan. Ikot-ikot ko lang kayo mga kamamshi. Kaya keep on watching. 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 Ayan mga kamamshi, bali iniwan muna namin yung pinamili namin kay Kinabalong. Tapos pupunta kami niyan sa Omi Merchandise. Bali yung tindahan pala nila Balong is halos tapat lang nila Ila Nanay na grocery. Ayan sa mga nagtatanong. Ayan, bali nandito na kami sa Omi Merchandise. Bali binili ko yung mga ano diyan, yung hindi ko nabibili kay Pure Gold at kay grocery. Ayan, mga plastic. Ayan. Ayan mga kamamshi, bale hanggang dito na lang muna pala. Ihiwalay ko yung upload nito kasi ang title ko nga is tour ko kayo sa mga bilihan ng mga party needs, diba? Ito naman is sa Omer Merchandise. So lang guys, thank you for watching.